Number 4, hopeful sa mabulakong mananayaw sa Bulak National High School. San Pedro, unsa man ang akong ginamatya? Namatay ka, tungod sa iyong kalisunan. Isunan kinabuhi, way klaro ang kanan, at naman ang gusto mo ang murang siguruhan, ang paglaon, hindi mawala. Destiny. Pabalikon ka sa kalibutan upang aking ang isang manunangkis. Upang ang makahatag ng tuwag sa iyong mga problema na walang masolusyonan. Umpasanin na kong iyong tanan. Sa tanan, among giatiman, na kung bitawan, isayang manong umanggang sa tanan, inunan sa grasya, among karipan, isalamat sa Ama. O Kristo,